and the furnishing, and will also shoulder the cost of patients' meals as well as access to the internet. Officials also assured the public that they don't have to worry about getting infected because the arena is isolated from residential communities. Based on Laguna's own data, the province has a total of 303 COVID-19 cases, in which a third of this are active cases. Galvez also explained why Laguna is the only province in Calabar zone that was excluded from the list of areas that will be downgraded to a GCQ. Yung doubling time, kasi ang naging is doubling time ng death, doubling time ng new cases, at saka yung tinatawag natin na yung minimum basic health facilities. So sa ngayon nakita natin, ang Laguna wala pa siyang testing center. Ang testing center lang natin is yung sa De La Salle dito sa Region 4A. Kaya medyo nakinakabahan kami. That's why we are in a hurry na magkaroon dito ng quarantine facility. So sama kasi yun sa sa minimum health standard ng isang province. So kailangan meron siyang testing capacity. Second, meron siyang level 2 and saka level 3 na mga hospitals na dedicated COVID hospitals. Third is meron siyang quarantine facility. Jovi Galvez also denied the supposed irregularities in the government's procurement of about 20 billion pesos worth of medical-grade PPEs. The reported 3 million PPE sets is part of the first tranche of a total 11 billion PPE sets. Jovi? JC, can we identify again who will be manning the sports arena once it's converted into a quarantine site? Jovi, no exact details on that yet, but it's the IATF who decides on who will man the facility. Just like in the Philinvest in Muntinlupa City, it was the Bureau of Fire Protection who will man the facility. Jovi? Are there plans to put up more COVID testing labs in that area or in Calabarzon, JC? Yes, Jovi, in fact, in Laguna, in a Facebook post last week, Governor Ramil Hernandez said that they are hoping that by this week they will get their own certification from the DOH for the Laguna Molecular Laboratory. Jovi? Thank you, JC Cosico, reporting live from Binyan, Laguna. Chaos and confusion marred the extended distribution of the government's cash aid in Barangay San Jose in Rodriguez, Rizal, Wednesday. Here's more on that story. The distribution of cash aid under the Social Amelioration Program in Barangay San Jose in Rodriguez, Rizal continued past the deadline set by the DILG. But it looks like there is no end in sight to the thousands of residents still lining up to receive the dole-out. Barangay officials have even put up an official list of SAP beneficiaries. But this did not deter other people who are hoping to receive assistance from the government. Most of them fall in line to submit a grievance form and to appeal for their inclusion to the program. Most of them fell in line to submit a grievance form and to appeal for their inclusion to the program. The frustrated residents also want a formal explanation from the MSWD and the barangay why they were not included at all. Just like 78-year-old Francisco Barile, who claimed that nobody came to his home to talk to him. Sabi nila, tignan daw namin dito sa master list lahat ng mga dito. Eh wala naman akong pangalan dyan sa master list. So yun po pinagtatakaan ko. Eh matagal na ako po dito. 1971 pa ako dito. Others insist everyone should have received the payout. Kasi sabi ni Duterte, lahat naman bibigyan dahil lahat naman nangangailangan Lahat naman na lockdown bakit hanggang ngayon wala pa po kami? But Barangay San Jose officials explained that they only got the memo to evaluate their constituents last May 9. That's despite requesting for the official list of residents from the local government 2 weeks earlier. Over 50,000 families in Barangay San Jose are part of the poorest of the poor in Rodriguez, Rizal. But only 13,600 of them are set to receive the dole-out from DSWD. The MSWD, meanwhile, is targeting to finish the SAP distribution on Friday. After that, thousands of grievance forms await them. We'll be back with more stories after the break. Stay with us on One News.
Good afternoon, I'm Jovi Francisco. This is One News Now. Parts of Bicol and eastern Visayas are still under tropical cyclone wind signal number 3 as they brace for the landfall of Typhoon Ambo. These include the areas of Sorsogon, Albay, Ticao Island, northern Samar, northern portion of eastern Samar, and the northern portion of Samar. These areas may experience strong winds that may largely damage crops and uproot some of the small trees in the area. Meanwhile, the following areas are still under signal number 2, the southeastern portion of Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Burias Island, mainland Masbate, and Marinduque. Signal number 2 is also up in Biliran, the rest of Samar, and the rest of eastern Samar. Signal number 1, on the other hand, have been hoisted in the following areas: Aurora, southern portion of Nueva Ecija, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, rest of Quezon, Romblon, Bataan, and Pampanga. In the Visayas, the northern portion of Leyte remains under signal number 1. Pag-asa last spotted Ambo off the coast of Catarman, northern Samar. It's slightly weakened now with maximum sustained winds of 150 kilometers per hour and gustiness of 185 kilometers per hour. Ambo is forecast to make landfall over northern Samar on the northern portion of eastern Samar this afternoon or early evening before heading towards Sorsogon later tonight. Violent winds and heavy to torrential rain of the Eyewall region will begin affecting northern Samar and the northern portions of Samar and eastern Samar within the day. Now, to talk to us about Eastern Samar's disaster management plans amid the backdrop of a health pandemic, we have on the line Eastern Samar Governor Ben Evardone. Good afternoon, Kong Ben. Can we ask for a situationer? Kamusta na po dyan? Well, good afternoon, Jovi. Sa ngayon, kasalukuyan, binabayo po kami ng bagyong Ambo. No? Napakalakas ng hangin at malakas din yung ulan. To think na hindi po pala naglalandfall. So kanina pang madaling araw kaming nakakaranas ng ganito. At kaya nga po ngayon, kanina po nag-issue na po ako ng order na isuspend lahat ng trabaho sa pampubliko at pang private na mga opisina. At inatasan na po natin yung mga mayor sa mga nabanggit na mga bayan katulad ng Artetse, San Policarpo, Hipapad, Oras, Dolores, Canavid, Sulat na magsagawa ng forced evacuation dahil napakalakas itong bagyo at baka maiwasan yung aksidente. At ang DPWH din po ay sinara na isang portion ng highway namin na nagko-connect ng Eastern Samar papuntang Western Samar dahil yung area po na yan ay prone sa baha at pag-landslide. Ngayon po talaga, Joey, napakalakas po dito ng namin. Ng ulan, Hangin sa amin. Sorry, may sanay pa akong tawagin kayong Kong Ben, pero Governor, I'm sure nagkaroon kayo ng konting pagbabago doon sa ginawa niyong evacuation ng mga residente, dahil nga meron tayong isa pang problema, yung COVID. Kamusta naman po yung isinagawa ninyong evacuation? Well, totoo po yan. Ang naging isang problema po namin na nahadal ngayon dahil karamihan po, kung hindi man lahat, ng aming evacuation centers ay kinonvert po namin na ligtas COVID facilities, isolation facilities. So ngayon po nanganap po kami ng ibang mga areas na mga classrooms, yun ang magagamit na evacuation centers. Ang problema po natin ngayon ay yung tinatawag na social distancing. Yan ang malaking hamon po sa amin ngayon dahil siyempre magsisiksikan po yan sa mga classrooms. Kasi yung mga evacuation centers po namin, kinonvert namin, Joey, into COVID So mga kwarto-kwarto, isang kwarto, isang tao lang Opo. Kasi yun po ang preparation po namin dito sa COVID na
crisis naman. Governor Ben, siguro panghuling katanungan na lang po for this conversation. Siyempre po ay talagang itong mga nakalipas na panahon ay sige labas natin ng pondo at ayuda para sa mga kababayan po ninyo. So okay pa ba na meron pa ba kayong ilalabas na ganung klaseng ayuda o tulong sa mga nasa evacuation centers? Well, totoo po yan. Meron pa naman po. Meron pang nakatabi po ang ating probinsya dahil alam nga po natin na pagdating ng rainy season, starting ng September hanggang December, January, ay hindi po tayo pwedeng magpabaya dyan. Although talagang marami din po mga LGUs na talagang said na rin po ng pondo dahil nga sa paghahanda nitong sa COVID. Nakakailang wave na po silang pamamahagi ng mga relief goods, pagbili ng mga kagamitan sa COVID. Katulad din po ng probinsya po, sa tinutulungan po natin yung mga frontliners, yung mga BHERDs, at mamimigay din po kami ng mga tag 2,000 man lang sa lahat po ng households na hindi kasali ng SAP distribution kasi marami pong hindi kasali dito sa amin. Okay. So far po, kakayanin naman po at natutuwa naman po tayo at tumutulong po ang national government sa amin. Makikibalita na lamang kami ulit sa inyo, Gov. Thank you for your time. That was Eastern Samar Governor Ben Evardone. Meanwhile, the National Water Resources Board increased the water allocation for consumers in Metro Manila, Bulacan, Rizal, and Cavite. Starting today until the end of the month, Angat Dam will supply the MWSS with 48 cubic meters per second of water, up from the previous 46 cubic meters per second. The NWRB says this will ensure a steady supply of water to customers in time of the pandemic. The agency also notes that it's expecting a higher demand for water because of the relatively high heat index for the month of May. We'll be back with more stories after the break. Keep it here on One News Now.
Good afternoon. You're watching One News Now. LTO offices in areas under general community quarantine have started to reopen. In an interview with One News' The Chiefs, LTO Chief Edgar Galvante says several regional offices in the Visayas and Mindanao are now ready to accept license renewal applications. For areas still under enhanced community quarantine, Galvante explains that deadline for renewal will be set 2 months after the quarantine period is lifted. For those whose validity of license or registration will be falling within the quarantine period, they are given up to 60 days upon the lifting of the quarantine for them to renew their license or their registration. So we hope with this, the backlog which has been building up can be eased out a little bit. Galvante adds that the agency is eyeing several measures to deal with the backlog brought about by the pandemic. They're thinking of extending work hours and asking employees to report on weekends, especially in satellite offices inside malls. Yung mga driver's license renewal offices namin sa mga mall will be operating like our regular offices. If the area has been declared general community quarantine already area, mag-operate na yung aming mga opisina, no? And again, they will be open in even up to Saturdays if it's really needed, because we know that nagkaroon ng build-up. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. We'll throw you now to Malacanang, where the government is holding a press briefing on the COVID situation in our country. I'm Joey Francisco. We are One News. Na rin ng private sector, ng ating mga donors, nagbibigay po sila ng mga automated machines sa ating mga government labs. Halimbawa po, ang San Miguel Corporation, nagpapasalamat po tayo, nagbigay po sila ng mga automated machines sa RITM. At dahil po doon, halos madodoble po natin, hanggang 80% po ang itataas ng kapasidad ng mga laboratorio natin tulad ng RITM dahil sa mga automated machines na ito. At dahil po sa dalawang solusyon na yan, kampante po tayo sa tulong ng private sector na within 2 weeks, mauubos po natin ang backlog na yan at tuloy-tuloy na po ang pag-arangkada ng ating daily testing. Salamat po. Yes, si Audrey Goriseta uli. Okay, mula po kay Francis Wakefield ng Daily Tribune, sinabi po ni Health Spokesperson Maria Rosario Vergire noong Miyerkules na ang ating testing capacity ay na-reduce by 2,000 tests. Sinabi niya sa latest testing capacity na ang record po natin ay 6,594, while its previous record was 8,314 tests. Ang target ay 30,000 tests by May 30. Kumpiyansa pa po ba ang Malacanang o ang ating gobyerno na maaabot ito? Well, nasagot na po yan ni Presidential Advisor on Flagship Projects. Mula nung May 2 po na 5,000 per day ang test natin, umabot na po tayo ngayon sa 8,700. Siguro ang explanation po dyan, ang tala po ng DOH ay partial po, no? At ang suma total po ay kasama na yung mga private labs at iba pa mga testing facilities. No? Sa Lunes po siguro, imbitahin din namin uli yung si Presidential Advisor Joey Concepcion para naman mag-report din doon sa tinatawag na Project ARC, no, para ipakita na itong testing po talaga ay binibigyan ng halaga hindi lang ng gobyerno kundi po ng pribadong sektor. Si Tricia Terada of CNN Philippines. Secretary, good afternoon po. Sir, doon po sa second tranche ng SAP, matutuloy pa po ba yung pamimigay? Because bukas na po yung last day nung second extension ng ECQ, and until now hindi pa po nasa-startan yung pamimigay ng SAP. And magbabago po ba yung mechanism, sir, ng pamimigay considering na nakita natin na nagka-problema nung binaba sa barangay level? Well,
Tuloy po yan, no? Hanggang hindi natin naubos yung pera na binigay ng Kongreso, itutuloy po natin ang pamimigay ng ayuda. Magkakaroon po ng pagbabago doon sa mga highly urbanized cities po. Magkakaroon na tayo ng electronic money transfers. Gagamitin na natin yung mga Paymaya at iba pang mga technological innovations para mapabilis yung pamimigay ng ayuda sa ating mga kababayan. Pero sa mga probinsya po, hahayaan pa rin natin ang mga local government units dahil ang mga naging problema lang naman po talaga ay dito sa mga highly urbanized cities. Sir, kailan po magsisimula yung pamimigay nitong second tranche? Well, simula na po yan kung hindi po ako nagkakamali. No? Ang kinakailangan lang po is mapakita na natapos na nila yung first tranche. No? At may mga lugar po na namimigay na ng second tranche. Sir, on another topic, yung kay General Sinas po, although I understand there's an ongoing investigation, makikita rin naman po natin in the pictures, they don't lie na meron po talagang na-violate na physical distancing measures and there was mass gathering. And General Sinas is insisting na wala pong violation na nangyari. Sir, how are we going to address yung general sentiment ng publiko ngayon na sinasabi kasi ng government, no one is above the law. Pero nagmumukha po na kung may kapangyarihan o mayaman, pwede po nila malusutan yung batas. Whereas kung may mahihirap po na humihingi lang ng tulong, kagaya po sa Marikina 10, na lumabas po, napusasan sila, in some other cases napapatay kapag nag-violate ng law. How are we going to address this public sentiment, sir? Well, kakausap ko lang po kay Executive Secretary Medialdea bago tayo nagsimula ng briefing. Inatasan na po niya ang internal IAS, no, Affairs Services ng PNP na mag-conduct ng investigasyon at i-forward sa kanyang tanggapan na mismo kung ano ang resulta ng investigasyon. So yan po ang latest development dito sa issue nito. Let me also go back to your first question. No? Inaantay nga pala yung paglabas pa ng memo, no, galing din sa Office of the Executive Secretary para dun sa second tranche. No? And we expect that to be issued soon. Audrey Gariceta? Sir, ano po yung Ano yung ano? Okay, Audrey Gariceta. Ano sir yung maximum penalty if ever na pwedeng mabigay po kay General Sinas? Or kung hindi sa kanya, dun sa mga taong supposedly nag-execute nung gathering po na yun? Well, I think it's a significant development na no less than the Executive Secretary has ordered the investigation and that the results be forwarded to his office. No? So hayaan muna nating umusad ang investigasyon bago natin pag-usapan ng parusa. Yes, back to Audrey Gariceta, please. Okay, Secretary, from Tuesday New of DCBB, malinaw sa mga inilabas na guidelines ng IATF na hindi pa pwede ang mga religious activities kahit saan regardless kung anong klaseng quarantine meron. Pero may idinaos pong misa kahapon sa Manila Cathedral na dinaluhan pa ng 5 metro mayors. May nalabag po ba rito? Anong gagawin dito ng IATF? Kasi baka maging precedent po ito sa ibang lugar na gustong-gusto na ring magdaos na misa, samba o ano pamang religious ceremony. Ang pagkakaintindi po natin dyan, yung misa na yan ay live streamed. So virtual mass din po yan. No? Kakaunti lang po yung tao na nasa Manila Cathedral at sumunod din po sila sa social distancing. No? So sa tingin ko po, wala naman naging paglabag dahil ngayon po talaga the new normal is virtual everything, including masses. Okay, second question po mula kay Tuesday New. Pakilinaw po ang second tranche ng SAP. Sabi po sa batas, ang ayuda ay para sa 2 buwan sa 18 to 23 milyong pamilyang Pilipino. So inaasahan po ng ating mga kababayan na sa 2 buwan nilang walang trabaho ay meron silang 2 beses na tig 5 hanggang 8,000 pesos. Bakit daw po ngayon yung mga inilagay sa GCQ area ay hindi na makatatanggap ng katulad na halaga? Gayong marami sa kanila ay walang natanggap kahit pa noong ECQ sila. Well, lilinawin ko po, no? 205 billion po ang binigay ng Kongreso para sa ayuda. At nakasaad po sa batas, minimum 18 million ang pagbibigyan. 23 million po ang pinagbigyan natin ng first tranche kasi maraming ang nagreklamo na hindi sila nakatanggap at dapat magkaroon sila ng ayuda. No? So ang ginawa po, in-increase ng 5 million yung original 18 million, kaya naging 23 million. At dahil limitado po yung binigay ng Kongreso na 205 billion, minabuti po ng IATF na
Para sa second tranche, yung mga areas under ECQ na lamang ang bibigyan ng ayuda. At this amounts to around 13 million beneficiaries pa rin po. Ang dahilan naman po, dahil nasa GCQ na sila, pwede na sila kahit paano magtrabaho, maghanap buhay, hindi gaya ng mga nasa ECQ. Pero itong bagay pong ito ay will be subject nga to a memo to be issued by the Office of the Executive Secretary. And syempre po, nandyan po ang ating Presidente. The ultimate decision will lie with the President. No? Alam niyo naman po si Presidente, talaga namang siya yung nag-utos na magbigay pa ng 5 million. Tingin ko po kung sa tingin niya, kinakailangan bigyan ng lahat, gagawa niya ng paraan. Pero sa ngayon po, antayin natin ang desisyon ng ating Presidente. Pero yung 23 million po from the original 18 million na sinabi ng Kongreso, dahil nasabi po yan ng Presidente, bigyan ng mga nangangailangan. Joyce Balancho. Yes, sir. Good afternoon, Secretary. Just to clarify lang po, kasi in your earlier slide, you mentioned low-risk areas will be placed under GCQ. Pero seconds later, you mentioned modified GCQ. So hindi ko po alam kung baka may error lang dun sa pag-mention na modified GCQ. So is it GCQ or modified GCQ? And if it's GCQ, ibig sabihin po ba nito, sir, wala na yung category na modified GCQ? Meron pa rin po yan. Pero I guess for simplicity purposes, general community quarantine muna. No? It was actually General Anyo who mentioned yesterday the modified GCQ. No? Pero sa ngayon po, inaantay pa rin natin yung guidelines. Pero while, so for now, pending the receipt of guidelines of modified GCQ, malinaw naman po ang guidelines sa GCQ that's applicable throughout the Philippines except for NCR, Laguna, and Cebu City. Okay, sir, follow-up dun sa question ni Mase kanina on appeals ng LGUs. Ang Lapu-Lapu City and Mandaue City po sa Cebu ay uma-appeal din po. Currently, GCQ yung pataw sa kanila pero they want to be included sa ECQ areas. Kasama po ba sila sa pinag-aaralan na rin po ng IATF? I think kahapon po yung deadline natin sa receiving of appeals. Basta naman po na-receive ang appeal nila, this will be considered by the IATF and the submission could be email, or physical submission of the request for reclassification. May tinayo po tayong validation committee para mag-receive at aktuhan po itong mga apilang ito. Kailan, sir, ilalabas yung decision on them, sir? May 14 na po ngayon. Well, at the soonest time possible po. No? Kung hindi nakakayanin na before May 16, I'm sure shortly after May 16. Sir, very important question lang po. Doon sa mga kababayan natin i-hire as contact tracers, magkano po yung sweldo nila? Paano yung application process? At ano yung qualifications po para dito? Well, ang minimum wage law naman po ay dapat sundin siguro, pero they will be hired as of now. Ang alam kong information po, they will be hired as temporary government employees. No? Audrey Goriseta. Qualification, sir? They will be hired as temporary and government employees. No? So, back to Audrey Goriseta. Okay, Secretary, katanungan mula kay Julie Aurelio ng Inquirer. Can I clarify media operations under modified ECQ? Your PowerPoint presentation yesterday showed that under modified ECQ, media operations can resume at 100% subject to safety protocols as compared to ECQ wherein media can only operate at 50% of the workforce. With the modified ECQ, does this mean that IATF IDs or rapid passes for media are no longer needed? Will media IDs suffice at checkpoints? Will the IATF or PCOO issue new guidelines on media operations under modified ECQ? Ang question is kung valid pa ba ho yung binigay na mga passes ng PCOO. They are still valid. No? Ang pagkakaintindi ko naman, yung mga media companies, they submitted the names of all their employees at lahat naman po sila ay binigyan ng IDs. Kaya nga lang po, hindi sila lahat require na magtrabaho sa kanilang work situs. No? At karamihan ay naka-work at home. Katunayan po, marami sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps ngayon ay working from home pa rin. No? So, wala pong epekto itong transition to modified ECQ dun sa mga IDs na na-issue na po ng PCOO. They remain valid. Joseph Morong. Okay, wala pa si Joseph. Mamaya pa yung last question natin. Back to Audrey.
Okay, Secretary, katanungan mula kay Belia Cariaso ng Bandila. May mga LGUs po na mag-aapela sa IATF sa naging desisyon na isama na sila sa GCQ after May 15. Like sa Pampanga, for example, after meeting with the mayors, ang sabi po ni Governor Pineda, naging consensus na i-appeal na isama ang buong Pampanga sa modified ECQ instead of GCQ to allow them to prepare for the transition to GCQ. Will that be considered by the national government? It will be entertained po by the IATF. We have established a screening and validation committee para aktuhan po lahat itong mga apilang ito. Kasama po ang Pampanga dyan sa mga nag-apila. Okay, Joseph Morong. Hi sir, good afternoon. Good afternoon. Sir, first question. Sir, sa liquor ban, ano muna, number one, yung decision ng IATF. And number two, because some of you are saying that it is up to the LGU. Meron po bang situation yung IATF to convince yung mga LGU to lift the liquor ban if they have? Because I understand there are some interest there. Well, I'm looking at Mayor Arcilas here for guidance. No, I think the liquor bans was imposed by the different local government units. Okay. Sa kaso po ng Santa Rosa, ililift nga daw po niya. Malapit na ang liquor ban. So wala pong discussion sa IATF pagdating sa liquor ban. Ang didiscuss lang po ay po pwede na mag-operate under modified ECQ yung mga liquor companies at saka mga tobacco companies dahil kinakailangan naman natin ng pondo. No? Pero tama po yung aking nabanggit sa iyo before. Dito po sa Metro Manila, actually may ilang mga local government units po na walang liquor ban. No? At it is the local governments that impose the liquor ban. All right, sir. Doon po sa movement of workers and individuals, we have several cities na under GCQ and then GCQ and MECQ. First group of people, mga workers from MECQ areas that will have to go to a GCQ company, and then second set of people, yung mga hindi naman workers but they want to go back to their residences. Ano po yung requirement as far as quarantine passes are concerned and the Panay movement? Will they be allowed to move? Well, meron na pong guidelines tayo sa interzonal movements. Yung mga allowed po magtrabaho sa iba't ibang quarantine areas, they will be allowed provided, of course, that they are working in an industry that's allowed to operate. No? So ang kailangan lang po nila is employment ID at saka yung ID na papatunay kung saan sila nakatira. Para dun sa mga iba po na gusto pang umuwi, well, hindi pa po natin pinapayagan yung mga non-essential travels. No? At kinakailangan pa rin na kung gusto nyo magbiyahe na interzonal na hindi naman work-related, kumuha pa rin po kayo ng LGU clearance. Sir, one short question before I can go. I want to go to Sir Vince, no, but one quick question for you. Yung sa media establishments, in an ECQ, it's 50%. And then in the slides that you released yesterday, sa modified ECQ ay naging na siyang green. So does it mean that media establishments may ask to have a 100% workforce na under MECQ? Well, under MECQ po, ang media is 100%. Although, iniinganyo po natin sila na the general rule pa rin is kung po pwedeng work from home, mag-work from home po tayo. At tayo naman po sa Malacanang Press Corps, miski tayo nasa MECQ, we will continue with our online press briefings po because I have comorbidity. So, we will continue with our virtual press con po. Secretary Vince. Okay. Yes, Joseph, thank you. Yes, sir. Good morning. Sir, questions ko, this sa testing ng mga workers, will you require companies to have their workers go back to their companies na bago bumalik, magpa-test muna? And then second question, when you talk about 30,000 tests, are you talking about tests that have results or just tests na pending results? Yung 30,000 nyo, for example, let's pick that up. Sige po, dun po sa unang tanong mo, Joseph, ang Department of Health po ay maglalabas ng tinatawag nilang return to work protocols. At I'm assuming po nakasama po din dyan ang testing protocols para sa mga empleyado at mga kumpanya para
mapapasok na nila ang kanilang mga empleyado sa trabaho. Siguro po dapat abangan natin yon at hintayin natin na lumabas bago tayo magkomento kasi hindi ko po talaga alam pa kung anong laman ng protocols na yon. Doon ko sa ikalawang tanong tungkol sa 30,000, kagaya po, and maybe we can flash it po on the screen, no? Ang goal po natin is capacity, yung kapasidad na mag-test, no? Yung laboratory capacity. Dahil po yan ang pinaka-basic na kailangan nating meron tayo para in the event na magkaroon tayo ng paulit-ulit na nilang sinasabing second wave o third wave nitong infection na ito, ay yung ating bansa ay may infrastruktura na handa na ma-detect ng mabilis itong mga second or third wave na maari nating na maaring mangyari sa ating bansa sa mga susunod na buwan. Ngayon po, no, kagaya na sinabi ko at uulitin ko po, no, para po very clear sa ating mga kababayan, ang actual testing po natin, no, yung tumaas mula 5,000 hanggang 8,000 mahigit, no, sa loob ng itong nakaraang linggo. Ito po ay actual test na, no, actual na test at may resulta na po ito. Pero kagaya ng sinabi ko kanina, meron tayo ngayong backlog, no, na I think approximately mga 7,000 tests, no. Ito po ang mga test na hindi pa lumalabas ang mga resulta. Ito po ang malaki nating challenge ngayon na sinusubukan natin at pinipilit nating solusyonan sa lalong madaling panahon sa tulong ng ating mga partners sa private sector. Okay, sir. So thank you. Thank you very much, Joseph. Back to Audrey. Okay, Secretary, pangalawang katanungan mula po kay Belia Carriazo pa rin ng Bandila. May mga areas na sa Visayas na nasa signal number 3 dahil sa bagyong Ambo. Bagamat busy ang LGU sa laban sa COVID-19, ano po ang direktiba ng Palasyo to make sure na handa ang bansa sa iba pang kalamidad, lalo't pumasok na ang typhoon season sa ating bansa? Nasagot ko na po yan. No? Meron tayong Oplan listo at ang NDRMMC naman ay patuloy na nakipag-ugnayan sa DILG at saka mga lokal na pamahalaan dahil sanay na naman tayo sa mga bagyo. Ang pagkakaiba nga lang, no, pagdating sa evacuation centers, kinakailangan social distancing by family. Audrey pa rin. Okay, from Chris Jose ng Remate. Sa kabila po ng babala ng DILG sa mga barangay officials na huwag gumawa ng katiwalian gamit ang ayuda na ibinibigay ng gobyerno sa mga apektado ng lockdown, ay may mga barangay chairman pa rin po ang nanloloko sa pagbibigay ng ayuda. May napaulat na 2 barangay chairman sa Maynila po ang gumawa nito. Ang ilan kasi sa mga residenteng inilagay nila ay namatay na. Gumamit din umano sila ng mga peking pirma at may mga nagkadoble-doble pang pangalan sa listahan ng mga benepisyaryo. Paano po masisiguro na magiging maayos ang pagbibigay ng second tranche ng SAP na hindi mababahiran ng katiwalian? Well, kahapon po, inanunsyo ko na meron ng 188 ongoing investigations at mabilis pong resulta ng investigasyon. 44 na pong mga barangay captain ang kinasuhan ng ating DILG. Ang kaso po ay parehong kriminal at saka administrative. No? So ang presidente nga po magbibigay ng pabuya doon sa mga whistleblowers at magsusumite ng ebidensya dahil hindi po natin palalampasin ang kumakana ng ayuda na dapat sana ay mapunta sa pinakamahihirap sa ating lipunan. Pia Gutierrez. Hi sir, good afternoon. Sir, my question is, marami po kasi yung kumukwestiyon dun sa desisyon ng IATF na ipagbawal pa rin ang public transportation under MECQ dahil ang sinasabi nila, paano makakapasok ang mga trabahador kung ang available means of transportation lang ay mga private vehicles at yung mga public shuttles na ipoprovide ng mga kumpanya. Are we confident na itong mga public shuttles will be enough to support the reopening of industries under the MECQ? Well, unti-unti, dahan-dahan dahil ayaw po natin mapagaya doon sa ibang mga bansa na nagbukas ng ekonomiya at nagkaroon ng second wave. So kung hindi naman po kaya talaga ng kumpanya na magbigay ng shuttle o kung walang sasakyan yung kanilang mga empleyado, wag na po munang magbukas dahil mas importante na ma-avoid po natin, maiwasan yung second wave na tinatawag. It's a policy decision po. We want to restart the economy but not at the expense of having a second wave.
Okay, another question, sir. Kasi after NCRPO Chief Sinas, there are reports na may isang mayor naman sa Santo Tomas, Pangasinan ang nag-birthday party din kahit may lockdown, kumpleto, may catering, may banda. I wonder if the President has learned about these parties and how will the government address this, particularly po yung sa incident dun sa mayor sa Pangasinan? Well, kung meron po kayong mga reklamo sa mga taong gobyerno na lumalabag sa quarantine protocols natin, iparating nyo po sa DILG dahil ang DILG naman po mag-iimbestiga kung ang mga rinireklamo ay mga lokal na opisyales. Aaktuhan po yan dahil seryoso po tayo. No? Quarantine po, yan lang ang pamamaraan para mapabagal ang pagkalat ng sakit. And of course, we will lead by example. Last question na lang, sir. Yung reaction niya lang po dun sa filing ng ABS-CBN provisional franchise in Congress. Do you think that this is the best move considering na may mga nakaasa nga na mga thousands of workers sa ABS-CBN and at the same time may mga issues na gustong pasagutin yung mga congressman natin regarding the operation of ABS-CBN? And last question, sir. Do we expect the President to sign the bill when it reaches his table? It's not only the best move, it's the only move under our Constitution because it's very clear po no, na tanging Kongreso lang po ang pwedeng mag-grant ng franchise or mag-revoke ng franchise para sa mga broadcast companies. Inaasahan ko naman po na kung wala naman pong constitutional infirmity, pipirmahan naman po ito ng Presidente dahil pinarating na niya ang mensahe sa mga miyembro ng Kongreso, he is neutral, do your constitutional function. Okay, thank you, sir. Melo Acuña. Melo Acuña. Anyway, wala si Melo Acuña. Back to Audrey. Okay, Secretary from Jeneline Gabiling ng Manila Bulletin. Since the MECQ does not allow CPAs to work full-time, taxpayers may not be able to meet the income tax deadline on June 14. Will the government extend the deadline? Well, they are allowed to work 50%, no? At their work sites and 50% from home. So hindi po totoo na hindi sila po pwede magtrabaho na 100%. Ang 50% po is kung saan lang sila magtatrabaho. At under the new normal naman, kung po pwede talagang work at home, it should be work at home. Kaya naman po ginawa na itong guideline na ito dahil kung hindi po tayo magfa-file ng ating tax returns, wala po tayong pera na papasok sa gaban ng ating gobyerno na gagamitin natin para sa COVID-19. Okay, mula Audrey Griseta, please. Okay, mula pa rin po kay Jeneline Gabiling. Will the government consider the huge financial subsidy requested by the local airline industry? When can the government resume subsidy distribution to displaced local workers and OFWs? Una-una muna po, yung pinakamahirap po muna ang bibigyan natin ng ayuda. Melo Acuña. Yes, Secretary, magandang hapon po. Ang Pilipinas po ay tumatanggap ng mga donasyon mula sa iba't ibang samahan, sa mga pamahalaan at korporasyon. Would the government be able to quantify these donations in peso or dollar terms so that we can appropriately acknowledge and write about this in our reports? Secretary. In fact, I regularly thank our donors po. No? So we do have a list of all those who are giving donations. At hindi naman po tayo na hindi nagpapasalamat at every opportunity we thank them po. No? Lilinawin ko lang po, mga 3 beses na ako nagbasa ng mga donors, siguro po yung mga iba na feeling nila hindi sila napasama, sa naunang binasa ko naman po, kasama naman po sila. Yeah. Hindi naman po tayo ingrato. We will thank all those who give us. Yeah, would we be able to quantify their donations in peso and dollar terms? Of course we can. If you want, I will ask PMS to quantify the total donations that we have received on the basis of the list of countries and companies that they have made me thank. Yes. Do we still have enough funds to finance the requirements dito sa COVID-19 dahil na-extend tayo ng konti? Well, so far po, no, wala pa tayong hinihinging supplemental budget. Pero depende na po yan siguro kung ano mangyayari. No? Unang-una, kung ano mangyayari dito sa SAP. No? Kung talagang bibigyan natin ng lahat ng SAP, meron na po tayong deficit na 5 billion dun sa 205 billion na binigay ng Kongreso. No? Kung nanaisin po natin bibigyan lahat
ng orihinal na nakatanggap ng ayuda, kulang na po yung binigay ng Kongreso. Ang mabuting balita naman po, tapos na po yung proseso ng DBM na paghingi sa mga line agencies kung ano yung mga pondo na po pwede ma-realign. And I expect anytime now that we will have a figure kung magkano yung po pwede natin ma-realign para ma-adapt na natin yon sa COVID-related expenses. At kung kulang pa rin, syempre, hihingi tayo ng supplemental budget. Thank you very much, Secretary. Thank you. Back to Audrey. Siguro, last 2-3 questions. Okay, Secretary, from Jopel Peleño ng DWIC, may kumakalat po sa social media na letter from Bulacan Provincial Office na humihiling daw po na muling ibalik at isailalim sa ECQ ang buong lalawigan. Already answered, Audrey. Okay. Thank you very much. Already answered. That will be considered by IATF. Next question, please. Okay, from Chris Jose ng Remate, sinuspindi na po ng DOLE ang pagtanggap ng applications para sa abot kamay ang pagtulong o AKAP program para sa mga OFW. Ang dahilan po ni Labor Secretary Silvestre Bello III, lumagpas na sila sa target na bilang ng mga benepisyaryo na 150,000 OFWs. Nakatanggap na sila ng higit 400,000 applications para sa AKAP, kung saan 142,550 ang kanilang inaprubahan. Antayin po natin na ma-replenish yung pondo ng DOLE para dyan. Titignan nga po natin dun sa report ng DBM kung yung mga pondo na po pwedeng ma-realign, ilan dyan o a portion of that will be allotted to this program. Pero ang importante po, panandalian, meron po tayong pansalo na programa. Ito po yung Salary Subsidy Program ng Department of Finance, no, para sa small and medium enterprises. Kung hindi po kayo nag-qualify sa programa ng DOLE, pwede pa po kayong mag-apply dito sa programa ng DOF. That is 51 billion. Last question. Okay, Secretary, yun lamang po yung mga katanungan. Wala na ata? Okay, kung wala na pong katanungan, maraming salamat po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako kay Secretary Vince Dizon. Huwag po kayo magsasawa, Secretary Vince. At nagpapasalamat din po ako kay Mayor Arlene Arcillas for joining us in our press briefing. Philippines, as usual, keep safe. Sa ngalan na inyong Presidente, ako po ang inyong spokes, Harry Roque. Good morning to all of you. At sumayin niyo po ang presidential press briefing mula sa Palasyo ng Malacanang. Muli po, Audrey Goriseta.